Umaasa ang mga tindera naman ng imaay at souvenir items sa paligid po ng Minor Basilica of Our Lady of Manaoag Church na lalakas pa ang kanilang bentahan habang papalapit ang Pasko. Ayon sa mga tindera, bagamat unti-unting dumarami ang mga debotong bumibisita umano sa simbahan, karamihan sa mga ito ay mga residente lamang ng Manaoag. Dahilan kaya't hindi pa gaanong mataas ang kanilang benta sa ngayon. Dagdag pa nila, inaasahan nilang mas marami pang bibisita mula sa mga karatig probinsya sa mga susunod na araw, partikular na tuwing umaga matapos ang alas 9 na misa. Gayunman ay may mga nagdadalawang isip na bumili daw ng mga souvenir at imahe dahil sa iba pang gastusin gaya ng paghahanda para sa Christmas parties at iba pang selebrasyon. IFM News. IFM News. IFM News.